Hoy, karnuba, magmamanok, magrarabit, at mga nag-aalaga ng hayop. Nanay, tatay, lolo, lola, mga kaibigan, kapatid at mga interesado sa pagkahayupan. Tara na po at sama-sama nating pasyalan ang aming munting farm. Namnama ikadi kamtu maawanan Di pagyak sumagmamano abulan Hello karuba, hindi na po natin maiiwasan na lalaki yung mga alaga natin na nandito sa silid na to. So ngayon, gagawa po tayo ng roost bar para doon sila mag-stay. Kung nakikita niyo yung isang Jersey Giant na nandyan, yung blue na Jersey Giant, tsaka yung naandun na isa na buff Orphington, kailangan na nila ng makikita nyo na kailangan na nila talaga ng perching area or roost bar. Tingnan nyo yung isang pumatong doon. So, maglalaro yung mga yan. Kailangan nila ng roost bar para doon sila mag-stay, which is nature sa mga manok yan. So, ito maglalagay tayo ng roost bar nila. One thing is para hindi sila lagi dyan sa lapag, and secondly is para makapag-exercise din sila. Pag nalipad sila at na dapo dyan sa roost bar, magiging exercise na rin nila yon. In due time, paghiwalay natin tong mga to, ang mga buff Orphingtons natin, yung 5 dyan, which originally were 11, sana magtuloy-tuloy na yung 5 dyan. And meron ng prominent na makikita natin yung hen, ang babae at saka yung lalaki. And also doon sa ating Jersey Giants, the blue ones as well as the splash. Splash po yung may puti at may itim na Jersey Giant. Splash Jersey Giant po ang tawag doon. Yung kasama nila diyan na bulik o yung BPR is free po yan. Nung binili ko yung buff Orphington, free niya yan. So, yan, mga karuba. Pagpatuloy ko lang tong ginagawa ko para meron silang roost bar.
still here mga karuba. Manood kayo sa ating mga videos, mag-subscribe, i-like nyo sila, share nyo sa inyong mga kaibigan para dumami tayo, lalo na po dito sa Ilocania. Napapansin nyo yung ating mga dialogue, karami, I can even say na mas marami yung mga Ilocano dialogue natin. At may mga Ilocano 101 din tayo para dun sa mga hindi nakakaintindi ng Ilocano. Okay? So much for that. Salute to all of you. And be safe. Mag-ingat tayo lalo na sa panahon ngayon. Alagaan natin yung ating mga katawan, hindi para sa atin, pero para sa ating mga mahal sa buhay. Okay? Sa ating pamilya, sa ating mga anak. Kasi kung magkakasakit tayo, hindi lang tayo magsasuffer. Mas magsasuffer yung ating pamilya. Okay? So, good day and see you in my next video.